What's up you guys? Hello Angels! Welcome back sa aking channel. At syempre sa mga bago at napadaan lang dito, hello sa inyo! My name is Miles. Welcome to my channel. At syempre hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Sa nakikita niyo sa title, tayo ay magre-review ng mask, okay? Magbibigay na ako ng honest thoughts, in my honest opinion, disclaimer, okay? Sa lahat ng mga nire-review ko ng mga skincare, yon ay base sa aking experience. Sa skin type ko, combination to oily ako, okay? So, iba-iba tayo ng skin type. Maaaring mag-work sa akin, hindi mag-work sa inyo. Tapos, sa akin naman, hindi mag-work sa inyo. Parang ganun lang yun di ba? Proceed na tayo sa ating i-review. Ito siya! Okay. Tea Tree Mask. Beauty Formulas Australian Tea Tree Deep Cleansing Facial Mask. Itong facial mask na to, 3 minutes lang to. Yes, 3 minutes lang siya. Tapos, syempre alam naman natin na ang tea tree ay nakaka-dry ng pimples. Effective siya talaga yung tea tree. So, ito, Tea Tree Deep Cleansing Facial Mask. Babasahin ko na sa inyo kung ano yung nasa tube, okay? Para hindi na masyadong humaba itong video na to. At kanina pa ako nagsasalita, medyo makati na nila muna. Kainom lang ako ng tubig, okay? Pagbigyan nyo na. Inom lang tubig. Pasensya na kayo kasi kanina pa ako nagsasalita. Okay. Meron akong natutunan ngayong araw na to. Okay? Ang dami-dami ko na na-film. So, simula kanina, umiinom ako ng tubig with lime. Kasi ang kati-kati niya sa lalamunan habang nagsasalita. Sobrang hirap na hirap ako. Sa akin lang yun. Pero ganun din ba kayo? Comment kayo below kung ganun din kayo. Okay? Yung water, tapos may lime, tapos salita kayo ng salita, ang kati sa lalamunan. Okay, proceed na tayo sa mismong produkto, okay? Ito ay binili ko sa Landmark. Worth, magkano to? $119.75. Yes, ang mura-mura niya, di ba? Ang brand niya ay Beauty Formulas. Pag Beauty Formulas, ito ay made in UK. Yes, made in UK, United Kingdom. So, basahin na natin yung nasa tube. Beauty Formulas Australian Tea Tree Deep Cleansing Facial Mask. Clears impurities, unblocks pores, and absorbs excess oil. Revives blemish-prone skin. Works in 3 minutes, 100 ml, 3.3 fluid ounces. Beauty Formulas Tea Tree Oil originates from Australia. It is a natural antibacterial agent believed to have a number of beneficial effects and antiseptic properties, a clay-based mask with deep cleansing properties to draw out impurities, unblock pores, absorb and removes excess oil, grease, and dirt. Leaves skin feeling clean and fresh. Leave on for 3 minutes or more if required and then rinse thoroughly with clean warm water. Use as often as required. Tapos dito may mga nakalagay na expiration, ganyan, 2022 pa naman to. Tapos ingredients, ito yung presyo niya, $119.75 pesos sa Landmark. So, ayun siya. Ang ganda ng kanyang packaging, di ba? Kulay green. So, ang masasabi ko dito, kasi nga nagamit ko na siya dahil ito ay request sa akin, so why not? Choknat, okay? So, 3 minutes, wash off mask, okay? So, ginawa ko lang 3 minutes kasi wala naman akong tigawat para magpatuyo ng, para siya kasi sa sa matagihawat na tao. So, more or less, alam ko naman ang tea tree kung saan, di ba? So, meron akong, hindi naman pimples, pero meron akong mga bumps sa skin, sa forehead, sa more hair. Tapos, sinubukan ko to. Actually, okay siya. Nakapagpa-dry siya ng butlig ko sa mukha. Pero, after kong ma-wash yung face ko, parang nag-dry lahat ng face ko. Ayoko nang nagda-dry yung face ko. Parang, okay. So, nag-dry siya. So, mag-i-insert naman ako ng clips dyan kung paano ko siya ginamit.
kung ano yung itsura niya sa face ko. Siyempre, mag-i-insert ako ng clips dyan. Matagal ko na na-film, pero ngayon lang ako gumawa ng intro ng video ng tea tree. Well, ang masasabi ko dito sa mask na to, I recommend this sa merong mga pimples na gusto nilang mag-dry out talaga. Gusto nilang mamanuyo. Okay siya kasi nakakapagpa-dry talaga siya ng pimples o kaya something dyan sa mukha. Kung bibili pa ako, no. Okay naman siya. Nakakapagpatuyo nga siya ng bootleg. Use as often as required. So, siguro, pwede siyang every other day o every day. Wala naman siya sinabi dito. Basta, ang sabi niya dito, I use as often as required. Siguro sa mga tipong mga matagihawat, gano'n. Yun lang ang masasabi ko dito. Pero hindi siya para sa akin. Hindi siya para sa akin. Pakiramdam ko dito, meron siyang malamig na pakiramdam. Tapos, ang amoy niya, amoy tea tree. So, pakita ko sa inyo yung mismong consistency niya. Kulay green. Kulay green siya. Ayan siya. Ayan. Spread mo lang siyang ganyan. Tapos, parang na-absorb niya eh. Parang yung mismong puti-puting nakikita nyo dyan, mawawala, parang na-absorb niya. So yun lang ang ating review at honest thoughts dito sa Tea Tree Deep Cleansing Mask. I recommend this sa mga ma-pimples na tao at talaga nakakatuyo siya ng tagihawat, nakakatuyo siya ng pimples. At sa murang halaga na 119.75 pesos. Pwede na. Pero, kung di kayo kontento, syempre, mag-research din kayo kung ano ba talaga ang nakakapagpatuyo ng tagihawat. Pero for me, alam ko kasi ang tea tree ay nakakatuyo talaga ng pimples at effective tong mask na to by Beauty Formulas. So, yun lang. At sana nagustuhan nyo itong ating review ng mask. And kung nagustuhan nyo, please don't forget to give it a like. Thank you for watching. And see you on my next video. Bye!